Yun guys, hindi na ako nakapag-video pag-alis namin sa bahay. Yan si Teteng. Yan. Yan sila manilim sa loob. Manilim. Yan, dito namin sa may pasok na kami ng San Pedro Laguna. L300 lang ang baon namin pa Bicol. Yan, ang driver namin for today's vlog is si Teteng. Yan. Shout out dyan kay sa mga tropa ni Teteng. Shout out daw. Magpapahinga muna si Teteng, nagbabakasyon sa Bicol. Yan. Diyan muna kayo. Diyan muna kayo, sabi ni Teteng. Diyan muna kayo, dito muna kami. See you mamaya na lang pag nag-stop over kami. Kasama ko pala yung dalawang aso, si Pupol at si Aulus. Bali hindi sila sanay pa sumakay sa sasakyan. Di tulad yung una naming aso na si Kupa, behave lang. Yung dalawa medyo nagpapanik pa. Pero papaligaw ko sila sa dagat. Yun lang. Update dito na kami sa may Batangas. Yun. Batangas na kami, Batangas. Dito kami pinadala ng waste namin eh. Okay naman, di naman traffic, no? Maluwag ang daan. Silang ilaw. Yun. Mamaya ulit. Dito ka na wala. Yun, dito ka ng manok na kami. Time check is Anong time na? 3:53 AM. Yan. Dito ka ng manok. Wala nang pahinga. Nag-umihi na daw kasi
Nagkaroon lang ng kaunting aberya. Nag-check si Titing ng kanyang radiator. Yan, balik back to pagbulit kami. Hirap ng video ito. Okay lang. Hindi ka tulad sa mga ano. Hindi, ang radiator kasi nito tago. Pero kung ang radiator nito nasa unahan, di ba? Yung mga bagong sasakyan ngayon nasa unahan ng radiator, no? Katulad sa jeep, aanin mo lang yung wood. Natuloy rin yun. Pansul kalawag na tayo. Sound na lang. Oh, yeah. Natin, ano ba yung naiili mo? Konting lubak lang. Hindi naka-ano. Kanan ka dyan, tay. Kanan tayo dito? Oo, dito ka. Kasi yung padait yan eh. Yan, diretso na yan. Magahit yan. Padait na yan. Pero pwede naman tayo naman yan, kaso malayo. Masyadong malayo. Dito kami sa Isay, sa Paris. Hello. Or kasi. Hello. Hello mo. Ayan, service namin. L3. The legendary L3. Say namin, excited na ligo sa dagat. Bukas ligo tayo sa dagat, baby, ha? No? Mag-beach tayo, ha? Beach, ha? Ayan. Hey, Chay. Nandito kami sa ano to? Ragay. Ragay to, boy, no? Ragay. Ragay na ba to? Hindi mo rin alam. Nasa Ragay na kami, Ragay. Aulus. Titing. Tamang ayos. Titing. Ba't mo sisirain? Bakit? Maluwag eh.
Ito, higpitan mo siguro to. Hindi yan. Hindi yan dyan. Ay, si Teteng. Ayusin niya.